always your number one. SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Five years na kaming kasal ni Jello, pero hindi pa rin kami mabiyayaan ng anak. Ako ang may problema. May polycystic ovarian syndrome or PCOS kasi ako. Sa loob ng 5 taon, lahat ng paraan sinubukan namin. June 2016, mahigit 2 months akong delayed at nag-try akong mag-PT. At yun na nga, 2 lines. Lumabas ako, kumuha ng isa pang PT, at 2 lines ulit. Dali-dali kong tinawag ang asawa ko. Nag-leave ako that day para bumisita sa OB. Confirmed, I am 10 weeks pregnant. I never felt this kind of happiness and excitement in my life. Yung madinig ang tibok ng puso niya for the first time, it was the most beautiful music I had ever heard. Yun nga lang, masela ng aking pagbubuntis. 2 beses ako na ospital within the first 4 months due to bleeding, high blood, and diabetes. These prompted me to resign from work and take full rest. I watched my diet, I took prenatal yoga classes, and took lots of rest. I never missed an appointment sa OB ko. Lahat ng bilin niya, sinusunod ko. October 2016, nakapila kami para magpa-ultrasound. Ito na yung 3 beses na susubukan naming alamin kung ano ang gender ng baby namin. Sana makita na siya ngayon para makapamili na kami ng gamit and para ma-finalize na yung design ng nursery room. Pag babae, Olivia ang ipapangalan namin. Travis naman pag lalaki. And so we checked. And finally, it's a boy. Baby Travis is on his way. Sobrang thank you, Lord. Mabagal na lumipas ang mga buwan. Makailang ulit din akong na-ospital at nag-bed rest dahil sa paghilab ng tiyan ko. Bawal maglalabas ng bahay at magpagod. Na-i-prepare na ang lahat ng dapat i-prepare. Tapos na din ang nursery room. Si Travis na lang ang kulang. November 20, 2016. Linggo noon. Around 5:30 a.m., ginigising ako ni Jello para maghanda sa pagsisimba. Pero ang bigat ng pakiramdam ko noon. Around 7 a.m., bumangon ako para mag-breakfast. Naglalakad ako pababa ng hagdan nang may naramdaman akong parang wiwi na tutulo. At bago pa man ako tuluyang makababa, bumagsak na yung tubig. At yung kasambahay namin nataranta dahil pumutok na daw ang panubigan ko. Nagmamadaling tinawagan ni Jello yung ubi ko habang inihahanda ang mga gamit sa sasakyan. Naguguluhan ako. Sa January pa ang due ko pero bakit siya pumutok? Around 8 a.m. nang dumating kami sa hospital. We did all the necessary preparations sa ER and I moved to my room. Couple of hours more and sabi ng nurse,
dadalhin ako sa labor room. Based daw kasi sa latest ultrasound ko, my body is not producing water and continuous pa din ang leak ko. Pagdating sa labor room, kinausap ako ni OB. They will be forcing my labor by 6 p.m. pag hindi tumigil ang leak. Tinanong ko kung delikado ba ito kay Travis if I gave birth that time. She answered positively na everything should be fine. After kumain, nag-start na silang turukan ako ng pampahilab. With 1 minute interval, still I am 3 cm. Ayaw bumaba ni baby. Kinausap ako ni OB na pag 12 a.m. na daw at hindi pa rin nagbabago, hihiwain na niya ako ng 1 a.m. to prevent infection sa baby. Habang nasa loob ako ng labor room, matyagang naghihintay si Jello, si mama ko at ang mommy niya. Nasa labas ng labor room, dala ang 3 kamera. Unang apo kaya lahat sila excited. Nararamdaman ko na lang na binubuhat ako. Ililipat na pala ako sa delivery room. Nandun na yung anesthesiologist at ilang nurse nang ipasok ako. Naalala ko pa nang magbukas si anesthesiologist ng radyo. Heaven knows ang tugtog. Naisip ko para saan kaya yung music? Para relax? Ilang minuto pa at nag-start na ang procedure. And the next thing I remember ay nadinig kong sinabi ng anesthesiologist, time of birth, 1:37 a.m. It's a baby boy. And for the first time, nadinig ko siyang umiyak. Pagkatapos nun, naging kakaiba ang pakiramdam ko. Para akong nagpapanik na hindi ko maintindihan. Nadidinig ko yung tibok ng puso ko sa sobrang lakas. Nadinig kong binulong ng nurse na tumataas daw ang BP ko. Kaya sabi sa akin ni OB, kailangan ko daw mag-relax. Naramdaman kong may humihimas sa ulo ko at sinasabing pwede na akong magpahinga. Na-congratulate pa nga niya ako for being a mom. Hanggang nakatulog ako. Nagising ako sa panginginig ng buong katawan ko. Nakita ko na may 2 nurse na nilalagyan ako ng kumot. I still couldn't move because of my anesthesia, yet my whole body is chilling. Mataas pa din daw ang BP ko. Gusto kong sumigaw ng mga oras na yon. Sa isip ko, so that's it? Hindi na ako makatatapos? Di ko man lang ba talaga makita yung anak ko? Hindi ko alam kung gaano na ako katagal sa recovery room when finally naigalaw ko na ang paa ko. Noon ko lang nalaman na 4 na patong ng kumot pala ang nakalagay sa akin. Pinayagan na akong ilipat sa room ko and doon na ipinagpatuloy ang pagpapahinga. Tinanong ko yung nurse kung pwede ko makita si Travis. Nagkatinginan sila nung kasama niya at sinabi na nasa incubator pa daw si baby. Hapon na nang magising ako. Si kuya lang ang tao sa room. Yung iba nasa nursery daw sinisilip si Travis. Buti pa sila nakita na yung anak ko. Ako na nagdala for how many months, hindi ko pa nakikita. Lahat sila tinatanong kung kailan pwedeng dalhin si Travis sa room namin. Iisa ang sagot nila. Magpahinga ka muna. Gabi nang sinabihan ako na pwede ko nang silipin si Travis. Mixed emotion ako noon. Excited na kinakabahan. On our way sa nursery room, may nadaanan kaming baby. Mukhang bagong panganak din. Ang daming nakakabit na kung ano-ano na sa katawan niya. Matinding awa yung naramdaman ko para sa kanya. Sabi ko, buti na lang si Travis. Incubator lang. Dumating kami sa nursery. Kumatok si Jello sa salamin habang ako nagkakandahaba ang leeg kakahanap sa apelyido namin sa name tag sa mga crib.
wala akong nakita. Lumabas si OB na may kasamang isa pang doktor. Lumakad kami pabalik sa kabilang room kung saan ko nakita yung baby na maraming nakakabit na aparato. At doon ko na narinig ang hindi gugustuhing marinig ng kahit na sinong ina. Anak ko pala ang may nakakabit na tubo sa katawan. Para akong binuhusan ng malamig na tubig ng sandaling yon. Neonatal Respiratory Distress Syndrome or NRDS ang sakit ni Travis. Sa madaling salita, hindi nag-fully develop ang lungs niya. May congenital heart disease din daw siya. Chance of survival? Case-to-case basis. Depende sa pangangatawan ni baby. Kailangan nang ilipat si Travis sa NICU for better medication. Mahirap ang unang linggo para sa amin. Sinabi din sa amin ng mga doktor na everything will get worse on the first week, 30. Pero if fighter si baby, magsisimula siyang maging okay on the second week. Positive ako na kakayanin ni Travis lahat ng ito. Pag nalampasan namin ito, wala nang sakit na hindi kayang lampasan ni Travis. But I was wrong. Things got worse as days passed by. May mga araw na gusto ko na siyang isuko sa tuwing nakikita ko ang sitwasyon niya. Hindi ko siya naririnig na umiiyak pero alam kong nasasaktan siya. Madalas ko tuloy isipin, ang selfish ko ba? Sa kagustuhan kong magkaroon ng anak kahit alam kong nahihirapan na siya, pilit ko pa din siyang ipinaglalaban. Sino bang nanay ang magiging masaya sa tuwing makikita mo ang anak mo na madaming tubong nakakabit sa katawan? Totoo nga na pag nanay ka, kulang na lang ikabit mo sa sarili mo lahat na nakakabit sa kanya para naman makahati ka sa paghihirap niya. Nakita ko na naman ang sarili ko na tulad ng dati. Lahat ng simbahan, sinimbahan naming mag-asawa. Suki na nga ako ng chapel ng ospital sa dalas ko na nandun. December na. Nasa ospital pa din si Travis. He is not getting worse, but he is not getting better either. If ever, unang Pasko ni Travis yun. Ipinagdasal ko na sana naman nasa bahay na kami bago magpasko. At tinupad naman ang aking hiling. December 16, gabi na noon, habang binabasahan ko siya ng story ni na Hansel and Gretel, humagok si Travis. Nagulat ako. Hindi ko sigurado kung mabuti ba o masama yung paghagok ni baby. Pinindot ko yung button para makatawag na nurse. Humagok siya ulit. Tumakbo na si Jello papunta sa nurse station para humingi ng assistance. Nagmamadaling pumasok ang doktor at mga nurse sa NICU. Isa pang malakas na hagok ang nadinig ko bago ako pinalabas ng kwarto. Time of death, 8:17 p.m. Tumigil ang buong mundo ko nang marinig ko ang mga salitang yun. Madami pa silang sinabi pero parang hindi na ma-process ng utak ko. Nakafocus lang ang attention ko kay Travis. Time of death, 8:17 p.m. Umieko siya sa isip ko. Naiintindihan siya ng utak ko pero ayaw siyang tanggapin ng puso ko. Saglit pa at unti-unti na nilang tinanggal ang mga nakakabit kay Travis. Gusto ko silang pigilan. Gusto kong sabihin na nagkakamali sila. Buhay pa siya, anak ko yun eh. Sa akin siya galing kaya alam kong buhay pa siya. Nanginginig yung buong katawan ko, nangangatog yung tuhod ko. Time of death, 8:17 p.m.
Paulit-ulit ko siyang naririnig at habang tumatagal, lalo kong nanghihina. Nakita ko na lang ang sarili ko sa chapel ng ospital pero hindi para magdasal. Question ko yung Diyos kung bakit ito nangyayari sa akin. 5 taon ko siyang hinintay tapos babawiin lang pala. Mas matagal pang pinaghintay ko kaysa yung nakasama ko siya. Bakit? Paano? Saan ako nagkulang? Lahat ng sinabi ng ube sinunod ko pero bakit? Anong kasalanan ko? Bakit ako? Bakit kaya? Bakit kami na may maayos na trabaho at makakapagbigay ng magandang buhay kay Travis ang pinagkaitan ng anak, ng buong pamilya? Sabi nila everything happens for a reason. Ngayon ko kailangan ng reason. Bigyan niyo ako ng paliwanag. Hanggang sa naramdaman ko na lang na may mainit na palad na humawak sa pisngi ko at marahang pinahid ang luha ko. Si Mama. Niyakap niya ako ng mahigpit bago ko inalalayan papunta sa upuan. Wala siyang sinabi ng kahit na ano. Hawak lang niya ang kamay ko habang marahang tinapik-tapik. Pagdating namin sa funeral homes, sinamahan kami ng agent sa 2nd floor. Pagbukas niya ng pinto, nakita ko ang mga maliliit na kabaong. Iba't ibang sizes, iba't iba yung kulay. Habang pinapapili kami kung alin dun yung gusto namin, hindi ko maiwasang mainis sa kanya. Bakit sila gumagawa ng kabaong para sa mga baby? Bakit may mga taong nag-iisip na may mga baby na mamamatay? Higit sa inis, nangibabaw ang sakit na namimili ako ng kabaong para sa anak ko. Ang hirap tanggapin na sa unang Pasko niya sa buhay namin, sa halip na mamili ng magagandang regalo, ito kami at namimili ng kabaong niya. Naihatid na namin siya sa kanyang huling himlayan. Walang pagsidlan ang lungkot at sakit na nararamdaman ko. Sabi nila, may dahilan ng lahat. Ano yung dahilan? Anong magandang dahilan ang pwede mong sabihin sa isang nanay na walang ipinagdasal kundi magkaroon ng anak tapos mamamatay lang din pala? Sabi nila at least daw naranasan kong maging nanay kahit saglit lang. Maging nanay? Paano ako naging nanay? Hindi ko nga naranasan magpa-breastfeed ng anak. Hindi ko naranasan ipaghele siya habang makatulog siya. One day after ng libing ni Travis, sa halip na busy ako sa pagbili ng cake at pagluluto ng spaghetti to celebrate his first month, eto kaming mag-asawa. Nagliligpit sa nursery room ni Travis na hindi man lang niya nakita. Binuksan ko yung baby cabinet niya. Naalala ko pa nung huli kong inayos at tiniklop yung mga damit niya. Sobrang excited ko noon. Hindi ko mahintay na maisusuot niya ang mga pinamili namin. Ngayon, aayusin ko na naman ang cabinet na to sa huling pagkakataon. Tutupiin at ikakahon ko ang mga damit na hindi man lang niya maisusuot kahit minsan. Itatago ko na ang mga feeding bottles na pinasterilize pa namin pero hindi pala magagamit. Yung mga lampe na 5 beses ko yata nilabhan pero hindi naman niya maiihian. Habang nagliligpit ako ng laman ng cabinet, nakita kong pinapahid ni Jello ang mga luha niya sa mata niya habang binabaklas ang crib. Mahirap pag hindi mo pinaghandaan ang pagbubuntis at pagkakaroon ng anak. Pero mas mahirap at mas masakit lalo pala pag pinaghandaan mo na ang lahat pero siya ang hindi pa handang dumating sa buhay mo. It's hard to accept the bittersweet reality na God is cradling him now
instead of me. Lumipas na ang mahigit 2 taon. Masakit pa rin para sa akin ang pagkawala ni Travis. Sabi sa akin ni isang kaibigan, gusto ko pa rin daw ba talagang mabuntis? Hindi daw ba ako natatakot na baka maulit lang yun dati? I looked at her with deep thoughts. Napabuntong hininga ko at napaisip, is it all worth it? All the pain? Pero no, I will not let the past crash me. I will not let it break my spirit of becoming a parent, of becoming a mother. Kung kailangan kong ulitin lahat ng ginawa ko dati, gagawin ko ulit. Willing akong mag-intay ng 5 taon, magkaroon lang ako ng anak, ng isang buong pamilya. Sabi ko sa kanya, even if I ended up having a minute, only a minute of having a child is all worth the pain, even if he died. We decided to try to conceive again. Gusto namin ng isang buong pamilya. Hindi namin hahayaang tapusin ang trahedyang ito ang pangarap namin. Ako po si Sarah, isang tambalanista, at ito ang aking kwento. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart. To lean not on my own understanding. I just forget. You won't give me what I can't bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. Uhog, luha, halo-halo na. Lema. Wala pa akong tissue. Blema. Pawis, jabar sa kilikili. Jabar sa kilikili. Na-stress kaya ako habang pinapakinggan ko. Ay, naku. Ang bigat, ang bigat. Ang bigat Ano ba ng yan? kwento. Gusto kong uminom ng beer. Gusto ko, sana yung days na yung tumitira pa akong tequila, yung nilalako ko gano'n. Gusto ko mag-tequila. Next time, Gusto sige. ko mag-double black. Next time, paghandaan natin yan. Pag kasunod na story na ganyan, dapat meron gin sa gilid mo. Hindi ko na paghandaan to. Hindi ko na paghandaan ito, partner. Grabe yung kwento. But then I have again, no words na naman Yeah. para sa'yo, girl eh. Anong pangalan mo? Ay, nako. Sarah. Sarah. We admire your courage kasi talagang lumalaban ka at hindi nawawala yung pag-asa mo. Sabi mo nga sa bandang huli ng kwento mo, hindi mo hahayaan na ang trahedyang ito ang Correct. tumapos ng pangarap ninyo. na diba? magkaroon ng isang buong pamilya, which is good because the faith is still there. Correct, diba? In spite and despite of. I admire you so much, Sarah, for your strength. Sinabi na to Yes. ni Chuper, talagang hindi madali yung pinagdaanan mo from the time na nakita mo ni anak mo nakatubo to the time na lahat. Very detailed Pagtiklop, eh, no? oo, Yung kwento sobrang niya. detalyado. Isipin mo yung lampi na hindi na maiihian. Alam mo yung ganitong kwento makes you appreciate what you have right now. Na tipong kung ikaw ay isang nanay at inis na inis ka sa anak mong, inihian na naman yung lampin niya. It will make this kind of story, the story of Sarah and Travis, will make you realize na dapat pala ikatuwa ko kahit papaano na umiihi yung anak ko, may naamoy akong panghe, kasi may mga ibang mga tao na katulad ni Sarah na parang feeling ko will give whatever it takes, 'di ba? Makaamoy lang ng ihi ng bata. Alam mo yung ganun, partner, yung ibibigay yung lahat, ito todo ng bonggang-bongga. Isipin mo yung sacrifice that she had to make. It's very difficult for a woman to give up her job. And sa pagbubuntis niya pa lang kay Travis, talagang she had to give it all up dahil sa sobrang kaselan niya ng pagbubuntis. Alam mo yun, binigay niya lahat, tinodo niya lahat. Tama naman siya, hindi siya nagkulang. Lahat sinunod niya, 'di ba? Pero bakit saglit lang, 'di ba?
'Diba? So it makes you realize na ikaw na binigyan ng blessing to have a child, do not waste that blessing, do not waste that opportunity na maging isang mabuting ina para sa iyong anak, kasi may mga ibang tao katulad ni Sarah na gustong maging nanay, pero sa ngayon hindi pa ibinibigay. Tama, huwag ka mabwisit sa ihi niya kasi may mga nanay, 'di ba, na amoy lang ng ihi na excite na. Kasi Oo. nagpapasalamat sila na meron silang anak na inaalagaan eh. Correct. At may Totoo mga yan. nanay na ganito na hindi binigay sa kanila, 'di ba? Hearing this kind of story para naman sa perspektibo ng mga anak. Sana isipin din natin kung ano yung naging hirap na pinagdaanan ng mga nanay natin noon. Diba, noong sila'y nagdadalang tao, noong ipinagbubuntis kanya mismo, kung papaano siya muntik magbuwis ng buhay dahil sa'yo. Because I guess in that way, kapag na-realize mo yung struggle, yung pain, yung hirap na pinagdaanan ng nanay mo sa'yo, feeling ko yayakapin mo siya sa pagkakataong ito at sasabihin mo sa kanya, Nay, salamat sa'yo dahil binuhay mo ko. Parang, ma, gusto ko tang yakapin ngayon kasi na-realize ko sa kwentong ito ni Sarah. Na ang hindi pala pinagdaanan mo ay madali. hindi biro. Correct. Totoo Diba? yan. And every pregnancy, every childbirth, every experience of being a parent is unique. So, Buwis buhay oo, actually. correct. Isa din pagpapaalala na kung ang misis mo ay nagbubuntis ngayon, wag mo siyang bigyan ng stress kasi totoo naman talaga na kapag ka ang isang babae ay manganganak na ang isang paa niya ay nasa hukay, hindi po yun joke, hindi po yun gawa-gawa. Tama. May katotohanan po yun. Kanina pa sa 8 o'clock na tambalan, binabanggit natin ang tungkol sa appreciation. So now, with the story of Sarah and Travis, it reminds us to appreciate our parents, to appreciate our mothers, Yes. to appreciate our fathers, to appreciate our kids. Ganon. Tama. And to you, Sarah, I'm sure that you will become a great mother dahil yung pagmamahal mo, yung desire mo, 'di ba? Nandiyan. Hindi lang namin alam kung anong mga sagot sa tanong. Actually, ramdam namin yung mga tanong mo sa, 'di ba? That Na ang bakit ako, Lord? Alam mo, partner, sa totoo lang, ang dali talagang sabihin that everything happens for a reason. Totoo 'yan. Sobrang daling sabihin. Pero for someone who is going through so much pain. Hindi ko na sabihin yung bad word. So much pain. Ang hirap tanggapin nun, Clouded ka talaga. Hindi mo diba? maintindihan. Kasi totoo Anong dahilan? Ano yung reason? Bakit ako? Sabihin mo sa akin. Saan diba? ako nagkamali? At saka totoo, lalo for Sarah, saan siya nagkamali? Kasi may mga iba nga dyan na buntis na pasaway Sinabi ng bawal mag-cook, nagko-cook pa rin. Tama. Sinabing bawal ang matamis, nagmamatamis. Oo. Sinabing bawal ang Bawal magpatagtag, mag-gin. di ba? O bawal Nag-gin. mag-gin. Alam mo yung ganon? Ito lahat Sinunod sinunod Feeling ko kung sinabi ng OB, limang hakbang lang papuntang CR pag lumagpas ng 5, ang pang-anim, mahahagard ka na yan. Feeling ko sinunod niya maski yun Walang mintis Walang na nga, babahing diba? kahit bahing na bahing ka na kasi baka sumaba yung bata. Feeling ko, pati yun sinunod niya. Pero bakit? Diba? Ang hirap sagutin ng tanong, and even us, Sarah, hindi namin alam yung sagot sa tanong. We can only give you now a virtual hug. Just keep the faith, Sarah. Diba? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. We admire you for your bravery. Prayers for you are on the way. I will remember to light a candle for you. Yan. So, yeah, thank you. Thank you for sharing your stories with us. Malaki ang inspirasyon na iwan ito sa amin bilang host ng programa at sa mga listeners namin ngayon na meron ding pinagdadaanan. Kung ang Correct. problema mo lang nakipag-break sa yung jowa mo kahapon, imagine yung Yung problema pain. ni Sarah, yung pinagdadaanan niya Correct. Hanggang ngayon, 'di ba, na 2 years na yung nakalipas. Kung nagrereklamo ka may pimple ka sa puwet, hindi ka makaupo sa FX. Sige, piksa na, sige. 'Di ba? Napakababaw ng ng nararamdaman mong sakit kumpara dun sa sakit na pinagdadaanan ni Sarah up until now, and not just her but also her husband. So
And take note hindi sila sumusuko. Oo. Hindi sila nawawala ng pag-asa at dun yung bagay na ikinahanga namin sa Sa'yo. buong pamilya nila. Correct. Kaya ikaw ngayon may pinagdadaanan ka, huwag kang susuko, 'di ba? May mga Kaya mo tao yan. kasi na lumalaban eh. So Yes. nakakaya naman dito sa mga taong lumalaban na to kung hindi ka lalaban. Tama. Yan. Keep the faith. And we are so overtime but baby Travis is so worth the overtime. Yan. So thank you Sarah for sharing that story with us. Hindi siya madali. I'm sure hindi siya madaling isulat. Yeah. 'Di ba? Hindi siya madaling isulat. Hindi ko habang sinusulat niya, teka, hindi ko na kaya to. Oo, Bukas na hindi lang ko, ulit. Correct. Hindi ko alam kung naisulat mo siya ng isang upuan. Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Pero we admire courage in so many levels. Napakatibay mo. Grabe. May panibago na namang Lodi. Ikaw yon Sarah. Naway madaming napulot na lesson yung mga tambalanisa natin ngayong araw na ito. We hope to meet you soon. Yes. We are here to make you laugh. Yan. At kung ikaw kabisyo, meron ka rin kakalurkay na kwento para po sa amin na gusto mong i-share dito po sa segment na ito, pwede nyo kaming i-emails. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Yan. Kahit anong kwento po yan, mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send na. Go, go, go. Kailangan ko tong ikain partner ng isang sisig, 3 extra rice. Hindi Bumaha ko po ng kinakaya. luha ngayon dito sa Oo, loob ng booth. truth. Yung palda po ni Nicole, iisipin ng tao, umihi Oy, siya. nako. Pero ang Nag-wet totoo- ako. Nag-wet po ako, talaga yun. guys. OMG. I deserve 3 extra rice, 2 soft drinks, yung 1.5 agad-agad to make me feel better. Plus, 1 gallon of avocado ice cream. Oh my God. And cake. Mahirap na stress si partner. Nag-stress eating po ito. Ladaanin sa kain lahat. Naku, partner, ingatan mo yung mga kanin mo, baka tirahin ko. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Smile. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Love lang. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.